Ayun, isang mapagpalang araw muli. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kaaso, mga hili kong mga client. Alright, kami papunta ngayon sa Bulo San Jacinto. Alright, nandito na pala kami sa Bulo San Jacinto. Andyan na yung dam, naghihintay na kay paring Fragman Makastat EP at ang kanyang alaga na magbubulog ngayon ay si Master Pain. Ayan na po si paring Aldrin. Dumating na sila sa venue. You know. Excited na si Pain, no? Tumatalon-talon na, gusto mong bumaba na ni Pain, no? Bisa mo daw, Fragman, kapoy ka, kapay ka. Tapos magtampo ka kami, manaraliman kami ni Manaragarjaki, mga labat na walay kapi kumon san pandisar, managar kami sa kay oras. Alright, shoutout sa lahat ng mga client namin, taga San Jacinto, Pangasinan. Oh, shoutout sa inyo lahat. Maligayang happy tayo lahat. Alright. Samta na paring Fragman kalakin nagkwaipasan si Kaya wala ka storya sagmon tampol si Pain tapan on pira la tara na ayun no, may sticker doon si paring Aldrin, no? Abay yan, kamatapos pogi ng motor niya dahil sa sticker. Alright copyright mo ko ha. Ayan po si Master Pain. Hawakan mo boss at kasamahan ako ng aking kumpare sa paghawak ng babae sapagkat matabang at malikot yung dam. Alright. Shoutout po sa lahat ng may Belgian Malinois, yun, no? Napakahirap pong alagaan ng asong to sapagkat hindi lamang po ito malaki, ito ay napakalakas pa. Ayan na. Hawak na po natin ang babae. Nabusalan na rin po natin ang babae kasi virgin pa po ito. Pag nasaktan, kakagat. Mas maganda na nag-iingat. Safety first nga kung sabihin. Alright. Tara na paring Aldrin, tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba. Yeah boy, let's go. Bitawan mo na yan si Master Pain para dumali na ng virgin. Alright. Tara, bilisan mo dyan paring Aldrin. Naiinit na ang dam, you know. Disclaimer po, wala pong nasaktan sa session na ito. Binusalan po namin ang babae para maiwasan po na tayo ay makagat nito sapagkat pag nasaktan po ang aso, automatic po nakakagat yan sapagkat hindi po sila nakapagsalita. Normal lamang po yun mga review po naming mga client sapagkat malalaking aso to. Mas maganda na nag-iingat tayo. Tara na. Tirahin mo na Master Pain. Kaldagin mo na bebe. Alright, sige, let's go. Uy, hindi ka pa pwede doon. Feeling ka. Tapok mo, hanggang bukol-bukol, George. Sakit. Ayos natin, takumat pala. Kalaberjin. Nambunod ko mo, natarusan tagag. Kalaberjin, wala sa kalabay. Isang pelinero, aberjen. Let patay-patay na eh. Mga ni. Sanay na tayo dyan. Si Kamat sang kikinot, noongol ka. Naguno yan, okay. Ay, anniversary man na. Happy anniversary, mare. Labas ang lechon. Naknang to, pambalatong. Balik ka. Irap manayan, sumama ang suba po. Bukor, nanay, Kapag ito, gambal, chicken po. Mapagaling mo. Tingnan mo si nakadilat. Pagod. Kawan na. Kawan. Kakamahal yung paano. Kaya mo ka mamambanta pala mo lipo rin. Hindi, lasam mo sa Kinay. Han. Kalendar Gas lang, ha? Kalamat na ano, kasalamat ano. Wala talaga ipipit pa, no? Hilit lang kita, taganda dalatan. Oh? Nan may first session, kaya na may first hit kung pangalaman. Di malog, ang napipatak na dala, pero ang Tato nanda ako, Ken.
Kadilat siya. Katulad din, 7 feet para may kumatay seconds sa advice ko. Kung bukod na may kumanang business. Check natin si Kuya Balot. Kuya Balot. Kuya Balot. Wala kang panama dyan. Smile. Si Kim, manaya, sinang natin sama si Kalbo. Kamang aka, mampaglag kita gabang si Kim. Wala ni, wala. Ano sa malaki yan? Tama sa panggalang. Malaki yan, pisa kaibigan natin. Oh. Mas mabilis na. 2 to 3 days may nakais kasi mas mabilis na practice ko. Si Kim, sama naman. Nasinit ka mo. Ate, lagit ng mga estudyante. Ito na to natin. Pinagba sa iyo. Kami sa Si Bruno eh. Manamos ako. Nilibidyo mo? Ito ay hindi, picture. Ito cellphone ko to. Dami na nga picture. Ang ganda ng kulay ng sa akin. Kaya nga. Ang duruma kasi bully, ang duruma large split. The large split pa. Up to 20 days. So bully, ang ganun ang balance. That's what I'm doing. Black ball. Hindi man mas marakot, mas maganda sa Relax siya niya. Kapag dala na irapan niya mo. Dala na irapan niya aso yung madam. Baga malaman. May malagso ari to kasi. Dapat artificial diet. Dapat no sampo. Relax lang naman to. Basta yung out mo may kimo. Pag mga nasa. Ayos ko lang. Ang babalat sila. Anong bawal gawin, sir, pagkatapos ng stud? Yun, yung maglilikot. Warawal niya po ipas-pasyal. Ito na. Kaya nabubulol ako yung high blood ako. Lag may kun. Pasang ulat sa kadamay. Pasang dati namin na. Pasang pagkabili. May guidelines. May papasa akong guidelines, ma'am. Sige po. Ang binigyan ko naman ng guidance kasi yung pare ko. Ay, speaking. Wait, cut mo na yung sa akin. Hindi ko mapindot. Cut mo nga yung isa. Yung sa baba. Cut mo na po, ma'am. Patay na. Isa yun ma'am, okay na. Ah,